Sa loob ng maliit na bar sa Cubao, nagkakalat ang amoy ng alak, pawis at lumang speaker. Isang banda ang tumutugtog sa entablado. 3 kabataang halos walang nanonood bukod sa ilang lasing at mga barkadang nag-aabang ng susunod na set. Si Marco, payat, magulo ang buhok at may matinding tingin sa mga string ng kanyang lumang gitara. Hindi siya mukhang rockstar, pero bawat hagod ng kanyang daliri ay parang dasal. Bawat nota parang sigaw ng taong gutom sa pansin, sa palakpak, sa kasikatan. Matapos ang kanilang set, humalik sa kanya ang katahimikan. Walang pumalakpak, maliban sa bartender na tila nakikibagay lang. Lumapit ang kabanda niyang si Rico, drummer na laging amoy yosi. "Pre, ayusin na natin tong banda. Wala tayong patutunguhan sa ganito." "Hindi ako titigil," sagot ni Marco sabay sulyap sa gitara niyang luma at may bitak sa gilid. "Balang araw maririnig nila ako." Si Marco ang uri ng musikero na naniniwala na talento lang ang puhunan. Pero sa mundong pinapatakbo ng koneksyon at pera, hindi sapat ang galing. At gabi-gabi, habang nakahiga sa lumang apartment sa Sampaloc, naririnig niya ang boses ng pagkadismaya. "Hanggang kailan ka maghihintay, Marco?" Isang gabi ng ulan, pauwi siya mula sa gig na walang bayad. May bitbit siyang gitara at basang jacket. Pagdaan niya sa ilalim ng LRT, may lalaking nakaupo sa gilid ng kalsada. Matangkad, nakaitim na coat kahit humid ang hangin. "Magaling kang tumugtog," sabi ng lalaki. Mababa at buo ang boses. Napalingon si Marco. "Narinig mo kami kanina?" Ngumiti ang lalaki at ang ngiti nito ay parang hiwa. Mahaba, matalim. "Hindi ko kailangang marinig. Ramdam ko. Pero kulang pa, Marco. Kulang ka sa apoy. Sino ka ba? Isa lang akong tagapakinig na kayang bigyan ng boses ang mga gaya mo." Inaabot ng lalaki ang kamay niya. Sa palad nito, may nakaukit na marka. Parang treble clef na sinusunog ng apoy. "Kung gusto mong marinig ng mundo ang musika mo, pumirma ka lang dito," bulong ng lalaki. Natawa si Marco, iniisip na joke lang. Pero nang mahawakan niya ang kamay ng lalaki, may dumaloy na init sa kanyang mga daliri. Isang init na hindi galing sa apoy, kundi parang dugo na sumisirit mula sa ilalim ng balat. Pagtingin niya, may manipis na hiwa sa kanyang palad at doon sumingaw ang usok, sipula, amoy asupre. "Hindi mo kailangang maniwala," sabi ng lalaki. "Tutugtog ka bukas. Sa simula ng tugtugan, ikaw lang ang maririnig. Sa pagtatapos, lahat ay luluhod." At sa isang kisap mata, nawala ang lalaki. Ang naiwan lang ay usok na amoy na susunog na kahoy. Kinabukasan, halos hindi naalala ni Marco kung totoo ang nangyari. Pero pagdating sa gig nila, isang Battle of the Bands sa may Marikina, parang may kakaiba sa kanya. Nang magsimula silang tumutugtog, tila may sariling buhay ang kanyang mga daliri. Ang mga nota ay parang sinisigaw ng hangin mismo. Sa unang kanta pa lang, napatigil ang mga kalaban. Sa ikalawa, nagsimulang lumapit ang mga tao. At sa huling tugtugin, isang instrumental na komposisyon niyang matagal nang hindi niya makuha ang tamang tono, nagdilim ang paligid. Ang ilaw ng stage kumurap, parang kandila sa hangin. At nang tumigil siya, sabay sigawan, palakpakan, at ingay ng mga kamera. "Marco, ikaw ang bida!" sigaw ni Rico. "Paano mo ginawa yun? Ang galing mo!" Ngumiti lang si Marco. Ngunit sa loob niya, nararamdaman niyang may ibang tumutugtog sa kanyang mga daliri. Mabilis ang lahat. Pagkalipas ng ilang linggo, nakilala sila bilang Anino, bagong banda na biglang sumabog sa social media. Ang mga kanta nila ay may kakaibang tunog, parang pinagsamang lungkot, galit at dasal ng mga nawalan ng pag-asa. Si Marco ang sentro, the soul guitarist. Ayon sa mga fans,
Ngunit may kababalaghan. Bawat gig nila may ilaw na pumuputok, may audience na biglang nangingisay, at minsan may mga nakakarinig ng bulong sa gitna ng tugtugan. Mga salitang hindi maintindihan, pero nakakapanindig balahibo. Isang gabi, habang nagsusolo si Marco sa entablado ng isang malaking event sa BGC, may nangyari. Sa gitna ng kanta, tumigil ang lahat ng ilaw at tanging siya lang ang nakikita. Nilalamon ng pulang liwanag. At sa likod ng usok ng stage, may anino ng lalaking nakaitim na coat. Pagkatapos ng gig, kinumpronta siya ni Rico. "Pre, may mali. Hindi normal to. Yung ilaw, yung tunog, parang may bumubulong sa gitara mo. Wala kang alam, Rico. Ito ang gusto ko. Sa wakas, naririnig na nila ako. Naririnig ka nga pero parang may kasabay kang tumutugtog." Hindi na siya pinakinggan ni Marco kasi alam niyang totoo si Rico at iyon ang mas nakakatakot. Lumipas ang buwan at dumami ang gigs. Ngunit habang tumataas ang tagumpay ni Marco, unti-unti ring bumabagsak ang mga nasa paligid niya. Si Rico biglang nagkasakit. Nagdurugo ang tenga tuwing rehearsal. Ang vocalist nilang si Lara hindi na nagigising matapos ang isang gig sa Laguna. At si Marco lang ang laging buhay, laging handa, laging tumutugtog. Hanggang isang gabi, sa gitna ng kasikatan, dumating ang lalaki. Muli, sa kanyang silid, habang nag-e-ensayo siya. "Magaling ka, Marco. Marami ka nang nahikayat. Marami ka nang nasunog. Anong gusto mo sa akin? Hindi ko gusto. Ako ang may utang sa'yo at babayaran mo rin sa paraan na alam mo." Tumingin si Marco sa gitara. Ang dating lumang instrumento ay bago na, makintab, itim at may pulang marka sa katawan. Ang parehong simbolo ng kamay ng lalaki. "Walang libreng musika," bulong nito. "Ang bawat tugtog mo, Marco, isang kaluluwa ang kapalit." Hindi na makatulog si Marco. Bawat gabing tumutugtog siya, naririnig niya ang mga tinig ng mga fans, mga kaibigan at kabanda niyang patay na. Bawat string na pinipiga niya ay parang hinga ng mga kaluluwang nasunog. Nagising siya minsan sa tunog ng gitara, ngunit hindi niya ito hawak. Nakatayo ito sa gitna ng kwarto, kusa itong tumutugtog habang ang mga string ay may dugong tumutulo. "Hindi ko ito gusto," sigaw niya. Ngunit sumagot ang boses mula sa gitara, isang mababang, nakangiting tinig. "Gusto mo yan, Marco, dahil gusto mo silang marinig." Nang tingnan niya ang refleksyon sa salamin, hindi na siya si Marco. Ang kanyang mga matay pula, ang mga daliri parang sinunog. Sa likod niya, may aninong may sungay at may ngiti ng isang tagapakinig na matagal nang nakikinig. 1 taon matapos maging tanyag, nagkaroon ng malaking solo concert si Marco. Ang huling kanta, sold out ang buong Araneta. Ang mga tao sumisigaw ng kanyang pangalan. Ngunit sa gitna ng liwanag at saya, may mga itim na anino sa bawat sulok ng entablado. Habang tinutugtog niya ang unang nota, nagsimulang magbago ang hangin. Ang mga ilaw kumurap-kurap. Ang mga speaker umuusok. At sa huling bahagi ng kanta, bumukas ang kisame. Hindi pisikal, kundi parang punit sa pagitan ng dalawang mundo. Ang mga manonood, isa-isang napasigaw. Ang ilan tumumba, ang ilan nagdasal. Ngunit si Marco, patuloy lang, kahit nag-aapoy na ang gitara niya, kahit ang balat niya ay unti-unting nagiging abo. Isa pa, sigaw ng mga tao, pero ang tinig nila ay parang mula sa ilalim ng lupa. Sumabog ang ilaw at sa gitna ng pulang usok, wala na si Marco. Tanging ang gitara na lang ang natira sa entablado. Umiikot-ikot sa ere, parang humihinga. Ilang linggo pagkatapos ng trahedya, kumalat ang video ng konsyerto. Sa unang minuto, normal pa. Pero sa dulo, kapag pinatugtog mo sa slow motion, makikita mo
Ang mukha ni Marco ay nahahati sa dalawa. Sa bawat ngiti niya, may isa pang ngumingiti sa loob at ang gitara, ayon sa mga nakakita, ay hindi nasunog. Nabili raw ito sa isang ukay sa Cubao ng bagong gitarista. At nang tinugtog niya ito sa unang gig, nagbago ang tunog. Parang may sumasabay na tawa sa background. "Magaling ka," sabi ng lalaking nakaitim na coat habang nanonood sa dulo ng bar. Ngayon, tuwing may bagong banda sa Maynila na biglang sumisikat, may mga veterano sa musika na nagbubulungan. Huwag kang masyadong magpadala sa papuri. Huwag mong hayaang ang tugtog mo ang tumugtog sa'yo. Dahil sa gitna ng bawat awit, may mga nota na hindi mo maririnig. Mga notang ginamit bilang lagda ng isang gitaristang sabik sa kasikatan. Ang tinig ni Marco, ayon sa ilan, ay naririnig pa rin tuwing 3:00 ng madaling araw sa mga lumang bar sa Cubao. Isang mahinang tugtog ng gitara na unti-unting tumitindi hanggang sa marinig mo ang bulong. Isa ka na lang, isa pa, at kapag sumabay ka, hindi mo na kailangang maghihintay ng tagumpay dahil may darating na lalaki. May suot na itim na coat at sabay kayong tutugtog sa huling kanta ng iyong kaluluwa.